Hello guys! Welcome muli sa panibago nating vlog. At sa video ito, reviewin natin ang SGCB Steam Cleaner. Okay, so ito ay isang steamer na pangkotse. Okay, so unbox natin. Okay guys, so ito ay SGCB Steam Cleaner. Ang model niya ay SG-GF154. So medyo magulo lang kasi dito sa likod niya naka-check yung SG-GF170. So tingnan na lang natin mamaya sa loob, ano? So wala akong idea kung paano gamitin ng steam cleaner o ano yung mga parts niya. So first time po magkaroon nito. So i-explore natin, ano. So siguro na panood nyo na yung ibang mga detail video sa YouTube na ginagamitan ng steamer. So na-curious ako doon at nagustuhan ko yung mga video niyan, kaya nag-decide ako na bumili ng steamer. So ito ay made in China, 230 volts na rin ito. So hindi na natin kailangan ng yung voltage converter kasi 230 volts na rin siya. At yung wattage niya is 1500. So medyo malakas siya sa electricity. Pero okay na. So buksan natin, ano. So binili ko to online sa Lazada. Hindi ito sponsored. Binili ko talaga ito. So kung gusto niyo magustuhan niyo ito, itong product review ko, pwede kayong bumili doon sa online store na pinagbilhan ko. So meron siyang manual. So ito siya guys, no? Ayan. Mayroon siyang brush. So meron siyang ganito. Di ko lang kung ano yan. Okay. So ito siya guys, no? So secure naman siya. Bango, bagong bago. So meron din siya ganito guys, no? Yung mga brush niya. Ito yung tip. Buksan natin. Yan. So meron siyang 6 na type ng brush. Yan. So ito yung plug. Ito yung plug niya. Ito naman yung pinaka-steamer niya. So ito pinakabit dyan. Yan. Okay guys, so alam ko na kung paano siya gamitin. Binasa ko na yung instructions. So ito yung nozzle niya, yung nozzle na may brush. Tapos ito yung mga pwede nyo gamitin sa paglilinis kapag gamitin nyo yung steamer. So ito yung handle. Okay, kaya pala merong ganito guys, dito yung lalagyan ng tubig, pero any container naman pwede. Tapos meron din siyang funnel. Ang capacity nito ay 1500 ml, pero ito ay hanggang 1 litro lang. So makikita nyo dyan, hanggang 1 liter lang siya, no? So ito yung kanyang
boiler cap, ito yung nilalagay ng tubig. Ayan. So, ang mga steamer guys, ang nilalagay lang dito ay water. Water lang siya. At ang preferably distilled water para hindi siya mamuo ng mga mineral sa loob. Kasi kapag hindi distilled water, kapag tap water ang nilagay nyo, malalagyan siya ng mga minerals sa loob. So, over time, masisira yung steamer. Okay? So, makita nyo na copper brush siya. Metal na metal siya kasi may pressure dyan. Kaya, safety precaution, kapag katapos na mag-steam, tapos nyo na gamitin, hindi nyo dapat bubuksan itong boiler cap hanggat hindi siya malamig. Parang parang radiator din ang sasakyan. Hindi nyo bubuksan yung radiator cap kasi kapag mainit kasi pwedeng bumulwak yung tubig kasi may pressure sa loob. Ganito rin sa steamer. Okay, so itong funnel lalagay dyan. Yan. So lagyan nyo ng tubig. Okay. So approximately kapag 1,500 ml ang nilagay nyo ng tubig, naglalas yung steamer na yun hanggang 45 minutes. So meron kayong steaming machine cleaner for 45 minutes. So itong steamer na ito pwede natin gamitin sa interior cleaning natin, detailing sa interior, pwede rin detailing sa engine, detailing din sa exterior ng ating sasakyan. So makikita nyo to in action sa susunod na video ko. Gagamitin ko to detailing sa ating engine muna, tapos susunod natin yung interior detailing natin. So gagawa ko ng video first time sa ating channel kung paano mag-detail sa loob, no, interior cleaning. Tapos gagawa rin tayo ng details sa labas, sa exterior. So first time ko rin gagawin yan. Kaya ako nag-invest ng mga itong produkto, mga machine, para may pakita sa inyo kung paano mag-detail ng sasakyan. Siyempre gustong gusto natin na malinis lagi ang ating sasakyan inside out, ano, pati yung engine bay. Ayan. Kaya meron pa akong mga biniling machine na i-review ko sa susunod ng mga videos natin panglinis ng sasakyan. So sasaksak lang natin ito sa ating wall outlet. 220 volts naman ito, 230 volts, so okay lang. Tapos pakita ko sa inyo, lagyan natin ng tubig ito, siguro 500 ml lang para hindi masyadong madami kasi i-demonstrate ko sa inyo guys kung paano nag-work itong steamer. Okay? Okay, so lagyan natin ng 100 ml na tubig lang. Katapos pala gamitin ito, kailangan ma-drain nyo yung excess water, ano? Yung hahayaan na may tubig sa loob yan kapag in-store niyo. Sara natin. Okay, so try natin guys, ano. So saan natin itatry yan? Dito sa madumi nating gulong. So makita nyo guys dito sa ating gulong sa Montero na napakadumi siya, di ba? Ayan, kasi tagulan ngayon, maulan lagi, mahirap maglinis ng sasakyan. Kaya minsan-minsan lang ako maglinis. Itong tamang pagkakataon para ma-try natin itong steamer. Okay? So, meron ako ditong car shampoo. Sprayan natin yung car shampoo, tapos gamitin natin yung steamer. Okay?
Nakita nyo guys, no? Linis na, di ba? Yan. So, steamer lang ginamit natin dyan. Tsaka konting sabon. Okay, so gamitin natin yan guys sa ating engine detail, sa interior detail, tsaka sa exterior detail natin ng ating sasakyan. Okay? So, ang steamer ay pwedeng gamitin sa kahit anong modelo ng sasakyan ninyo. So, magandang produkto yan guys. Ano? Alright guys, so sana nagustuhan nyo ang review natin ng SGCB steamer natin para sa sasakyan. Okay? So, kung gusto nyo bumili ng ganitong produkto, ilalagay ko yung link nyan sa ating website at dyan sa description natin. Okay? Para alam niyo kung saan kayo makakabili ng car steamer. Okay? So, abangan nyo yung ating cleaning ng interior, engine, tsaka ng exterior detailing natin gamit ang steamer na ito. Sana nagustuhan nyo ang review na ito. Pakisuyo na i-like ito at mag-subscribe kayo sa Noah's Garage. Maraming salamat sa uulitin